Nee, dat komt allemaal, hè? Jean. Ja. Moet er maar hier ook komen. The next day. So, na naman po sa panibagong video. Yan, nagre-ready na po ako. Tapos ako maglinis ng whole bahay. And nagre-ready po ako kasi pupunta dito yung aking mga kaibigan, yung si Vanji, tsaka yung family niya, mga anak niya, tapos yung asawa niya punta dito. And, yun. Naglinis ako ng buong bahay, guys. Normally, naglilinis talaga ako sa weekend kasi yun na lang yung talagang time na makapaglinis ko ng maayos kasi nga wala si Ana, minsan si Ruth umaalis, so wala silang dalawa ba. Kati, ganito, pasensyahan nyo na po yung aking mga tupiin doon sa likod. Madami akong tutupiin, mga damit ni Ruth, damit ni Ana, damit ko. So yun, siguro si Ruth na lang yung mag-sort out sa mga damit niya, tapos mamamalan siya. Siya naman talaga usually yung namamalan siya. Naglinis po ako kasi nga may anak si Vanji na 2 years old, and you know, pag bata kasi, pag baka may makitang mga dried na crumbs or baka isulbo, 'di ba? Or basta mas mabuti na yung malinis yung paligid para pag maglaro yung mga bata, magapang-gapang basta. 'Yun. So sabi ni Ruth, "Ba't ka naglilinis na? Maya ka na maglinis pag alis ng bisita." Gan sabi ko, "No, kasi may bata. So mas mabuti na yung maayos yung bahay ba, malinis. Tsaka walang nakakalat masyado." So 'yun. Magluluto po tayo para sa kanila, pero simple lang naman. Dito sila magla-lunch. Yun, mag-ready lang po ako para maging mukhang tao naman tayo, no, sa harap ng mga bisita natin. So, I hope okay po kayong lahat. And yeah, welcome na naman sa panibagong video ito. Enjoy po kayo sa video ito. So, yan na po yung pa-outfit natin. At because nag-lose tayo ng almost 6 kilos, pasensya na yan na po yung aking salamin, no. Kailangan pang linisin. Kaya medyo na-loose na po ng konti yung ating pants na binili ko sa Pilipinas. Pati itong shirt, guys, medyo naging loose ng konti. Malayo pa po ako sa aking target weight, pero push tayo, push. So, yan. Ito na po yung ating pa-outfit. Char. Kalit mag-pa-outfit, But yeah, malapit na po sila. Kanina nung nag-text before ako naligo, nakasakay na po sila sa bus. And yeah, sila lang ni Vanji tsaka yung mga anak niya, magbabas sila, tapos yung asawa niya yata magbisikleta kasi cyclist po kasi siya. So yun, baba na tayo. Naka-on pa yung aking dryer kasi may mga kumot kami doon sa baba na hindi ko nalabhan kagabi. So yan, maglagay pa tayo ng stick pala. Say hi, everybody! Hi! Nay! Ngayon yung outfit ng anak ko, guys, oh. Are you excited to see Daddy? Yeah. Yeah? Yeah, kumsunawan, yeah? Yeah? You play with Daddy, ha? Mama, cake! So, ayan na, guys. Kakaayos ko lang dito, pero ayan na yung taga-sira. Taga-tira, manis! I will fix your hair later, yeah? Yeah! Yeah! Princess Mac, what ice cream? Motorok Princess Mac.
Yeah. Yeah, gusto niya i-braid ko ulit yung kanyang buhok mamaya. Parang princess. Ito yung tawag niya sa pag binibraid ko yung buhok niya. Sabi niya, princess daw. Papa! Mama's gonna start cooking. Diba? Welcome to my kusina. Luto na kadere pa sa itong mga bisita. Ang saro na yung nagtingog, ma'am. Ang saril. Kasi nagpaig na ni ba, no? Tawa na, nagpaig na. Grabe, anak ko. May bago akong videographer. Charot. Hello! Pansit tayo for today's video. Nagugas ba ako ng kamay, ah? Hindi na siguro na ko iturot ang manok mo. Ay, murag daghan man. Usada nili ka kuan. Ka-breast. Oh, grabe yung videographer. Guys, parang ang gulo ng kusina. Ano nagbibi ba, ma'am? Diba? Muspad pa yan. Busy ang life. Gyapil pag ito mahugason. Kaya, 11:20. Kalaay ko rin yung waday green. Oy, katong snow peas. Unta akong ganan ibutang ba? Pinaka na sa iso ni Ruth. Yeah. Ito na po yung kain namin. Chicken nuggets. Tapos, kibling. Fish po yan. Tapos may ano kami dito. Dumplings na xiaolongbao. Tapos of course, may rice tayo. Rice is life. Ayan o, yung bida o. May tuyo tayo. And then, may yung niluto kong pansit. So, yan. Tapos, may ano kami o. May chicharon. Kain! Nga o na tayo, mga bata. Nagduwa pang mga bata sa gawas. ako di ay. Tara, si Ate Vika. Oh, may naka-Dutch. Oh, Ate Vika, speak Dutch me. Huh? Ang bilis niya natutong mag-Dutch. Yung dalawa. Oh. Nag-aaway. Kanina pa yan nag-aaway. Pag nagpisa sila kay nagsapatos sa usa. Ah, okay. Dito si Daddy Cyclist. No? Sige na, wakan. Eita na. No, anday. Eita! Dito na si Kuan din, si Ruth. Kain. A few moments later. So guys, may libreng dito. Pa-nails dito. Sabi ko kay Banji, hindi na ako magsasalon. Next time. Ito yung negosyo niya in the future. Ma'am, kung mag-ina na kang angle, ma'am, sumura po kag si Vika. O yan, ito na lang. Ito yung mga bata naglalaro sa labas. Pwede Tagalog eh. Ano guys, ayan no, yung gawa ni Vanji. O, diba? Naka-free tayo ng nails today for today's video. Yan. Ito na yung plano niyang negosyo or trabaho dito sa Netherlands. So, pag nag-start siya, yun. Pag nandito kayo sa Netherlands, puntahan niyo siya sa Eindhoven. Picture. Tari boy! Tapos sabi siya. Wala, tingnan mo yung kuko niya, oh. Oh, di ba? Grabe, uy. Waman mo Cute kayo siya, ma'am. Waman mo iring. Iring mo tato pangalan nato. Cute ka, oyo siya, uy. Diba? Ang kabila naman. Oh. Daddy boy, do you like my nails? Giangin man yun sana ni mo diha. Daddy boy, do you like tita's nails? Ano yung mga brush, pang nail art. Kani siya, si Taddy, bet na bet niya si Ruth. Nanonood ako sa vlog ni Dayan, oh. Si Ruth tsaka si Andy, ayun din. Chika din sila, guys. Sila din. Mas nagchika pa sila kaysa sa amin, I think.
Daddy boy! Sana. Si Ana tsaka si Vika naglalaro sa labas. O, ganito talaga pag nagkita yung mga Pinay, may mga bring house. Yan. Pag doon din kami sa kanila, mag-bring house din ako. So, alis na po sila, no? Kasi yung bus nila, in 20 minutes. Bye, Ate Vika! Bye-bye! I have to drink water. Si yung asawa ni Vanji, magbabike lang. Layo. Mga 1 hour siguro na bike pa-uwi sa bahay nila ba. Sila, mababas po sila. Parang bagay kay Ana mag curly hair. Kasi ito, tinanggal ko na yung naka-braid niya na buhok. Parang kumukulot-kulot yung yung buhok niya ba. Kulot. Ana, say hi. No. No, you don't wanna say hi. Are you tired? No. Are you tired? Okay, that's okay. No. Ana, do you look like mama or papa? Do you look like mama or papa? Who do you look like? Anna. Anna. Do you look like papa or mama? Oma. Sa yung baby. Oh. Papa, mama, Oma, opa. Sabi niya, kamukha daw siya naming lahat. Including your oma and opa? And daddy and mommy? You don't look like mommy and daddy in Cebu, from Cebu? Papa. Ayaw niya magpa-disturb actually guys, nanonood kasi siya. I was just replying to the comments ni Miss Celeste. Hi Miss Celeste! Maraming salamat sa pagko-comment and matagal na po siya nating viewer and nagko-comment nanonood kay Ana. So thank you. No problem po kung hindi kayo nagko-comment. Wala pong problema. Pero it's really great to hear from you po. Si si JD Minase, si Menes or Minase until now, hindi ako sure. Si Miss Vivian, yung mga palagi nagko-comment, si Miss Strawberry Cheesecake. Cheesecake ba yun? Strawberry. Basta may strawberry yung niya, yung name niya sa YouTube. I'm not sure kung ano po yung name niyo. I hope pag nag-comment po kayo next time is strawberry something. I hope ma-include niyo po yung inyong name para ma-address ko kayo properly. Is ook even dicht? And guys, yung nails ko pala, yung nails na nagawa Doe maar kijken. ni Vanji, ang ganda-ganda. So, I hope makastart siya ng kanyang sariling negosyo or trabaho soon. Ito yung gusto niyang gawin dito sa Netherlands. I hope ma-push niya yan. Umalis na po sila kasi yung bus nila. Yeah, they should have caught the bus by now. Kasi na po, mga 4:15 na. So, yung bus nila is at 4:10. Tinanggal ko po yung aking... Actually, nakalimutan ko. Tinanggal. Zie je een doekje, waar dan? Oh, vis je niet? Ah, nee, ingepakt! Ingepakt, kijk hier! Kijk, dus zo zwaaien. Nee. Is goed, dat hoeft niet, hè? Minsan talaga guys, ayaw niya sa vlog, magpa-video. What? What do you want? I want to mom. So, ano ba yung sinasabi ko kanina guys? So, yung si Vanji pala, yun, nakaalis na sila. And, yan, nakalimutan ko pala the whole time guys na hindi maglagay ng nag-lip balm lang po ako, pero clear yung aking lip balm. Hindi na ako ng lipstick, so maglagay tayo mamaya. Nakabili ako doon sa, sa France ng lip balm yung sa Yves Rocher. Hindi ko alam po kung ano yung pag-pronounce correctly sa brand na yan. Pasensya na if I butcher the name because it's French. So, I don't know kung ano talaga yung pag-pronounce sa Yves Rocher. Is that right? I'm not sure. May nabili po akong lip balm na may na siya, may color na siya. Doon sa store, and then also yung paborito kong body wash. Nasaan na ba yun? Uy, ito pala. Baka iba na lang yung gamitin ko eh. Saan ko ba nalagay yun? Ito kasi yung bag ko na ginamit kagabi. So, dito ko nilagay. Tina-transfer ko every time yung aking mga gamit. Minsan, nakakalimutan ko silang ilagay ulit sa kabilang bag. I think oh no, I don't have it here. Parang nasa
nasa room ko po. Ito na lang. May color po ito siya ng konti. So, may lagay tayo para hindi naman tayo masyadong luspad or maputla, no? Ayan. Yan. Moisturizing po to siya. Kaso, paubos na siya. So, bumili po ako ng dalawa. Barato lang. Mas mura doon. Kaysa dito sa Netherlands. May nag-comment po pala doon sa sa previous vlog about yung na-approve yung aking application sa naturalization dito sa Netherlands. May nag-comment kasi doon na nagtatanong kung ano daw yung ina-applyan kong work. So, basically, nag-apply po ako sa isang company. Yung nila, yung service nila, sa whole Europe siya ba. So, yun, as a customer service na agent. So, yun. And if nakapasa po ako sa next app, mag-update ako sa inyo, I will let you know more or sabihin ko sa inyo more about yung sa company. Pero pag hindi ako nakapasa, hindi na lang po. Para kasi there's no point. Diba? So, yun, mag-share po ako more about sa resulta kasi, na-share ko na kasi dito kung yung, yung na-feel ko after ng interview. So, sabihin ko po sa inyo pag may update na po tayo. Kasi, ngayon? Sabado. So, this vlog will be uploaded sa Monday. So, yung update, most likely pag tinawagan po ako or nag-email sa akin yung aking recruiter sa Monday, most likely. So, yung vlog na yun will be on Wednesday. Kasi, I'd like to correct myself kasi nasabi ko sa previous vlog na nag-vlog ako o nag-upload po ako Monday, Wednesday, and Thursday. But actually, siya, Monday, Wednesday, and Friday. Kasi napanood ko yung vlog ko last night and hindi ko na-realize kung nag-edit ako na mali pala yung araw na nasabi ko ba. Pasensya naman po. So, yun po yung ating schedule. In the meantime, Monday, Wednesday, and Friday yung ating pa-vlog. So, lately, nasasayahan po ako sa mga comments na natatanggap ko from the viewers and yung mga palagi nagko-comment sa atin. And also doon po sa mga bagong subscribers natin na subscribers din ni Love Mir Vlog, ni Dayan. Maraming salamat po sa pag-subscribe din sa aking channel. Inom po tayo ng electrolyte. Update po nga pala sa pagkain kanina, guys. Nakakain po ako ng konting rice. Gabi. Nakakain ako ng konting rice and nakita nyo din sa beginning ng ng vlog na to. Nasa labas po kami noon ni Rod kasi that was last night. We went out po with the Rod's uncle and yung kanyang auntie. So nagpunta kami sa isang Greek restaurant. Happy ako kasi nga more meat yung akin. Kaso nag-serve sila ng ng chips, yung fries. Tapos may rice din. So, napakurot na naman tayo ng So, mahirap talaga guys pag nag-eat out. Or may mga bisita, no? Pero, yeah. Tinatry ko na lang na mag-fasting and then as much as possible, bumalik na naman sa paglo-low carb. Mahirap. Pero, i-push pa din natin guys. Kasi nag-cheat talaga ako. Pero, yun. Ang hirap kasi. Pero, i-push pa din natin yung ating paglo-low carb, no? And I think hindi ko na po pahahabain masyado yung ating pa-video kasi mahaba na talaga siya. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Anna, say bye. Het is nog in de mood. Not in the mood really. She's really tired. Ja, verder goed. So, kita-kita na naman po. Maraming salamat. Doei, mush mush babush. Poes, poes, baboes. Houdoe. Houdoe.